Maigting ang paghahandang ginagawa ng mga residente ng North and South Carolina para sa nakambang Hurricane Florence doon. Ayon sa U.S. National Hurricane Center, mas lumalakas raw ang Hurricane Florence habang hindi pa ito nagla-landfall. Sa ngayon, nasa Category 3 storm pa rin ang North at South Carolina at maaaring makaranas ng 24 oras na pananalasa ng hagupit ng hangin. Nagdeklara naman si U.S. President Donald Trump ng state of emergency para sa North at South Carolina at gayon din sa Virginia, kung saan ang tatlong estado ay nakasailalim sa mass evacuations. Nagsilika sa mahigit 12,000 residente ng probinsya ng Guangdong sa South China. Ito ay bilang paghahanda para sa paparating na Typhoon Barijat doon. Inaasahang tatama ang bagyong ito mula sa Eastern Hainan Island papuntang western ng Guangdong Province. Niyanig ng 5.3 magnitude na lindol ang Hanzhong City sa probinsya ng Shanxi sa Northwest China. Ang pagyanig ay umabot sa lalim ng 11 kilometro. Wala namang nasawi o nasugatan sa nangyaring insidente. Sandra Cabiguez, Newslight.